So, hello guys! So, mamamasyal kami sa IKEA dito sa Macau, Taipa. Yan. So, super ganda po niya. So ito guys, pwede siya sa pang kids. Yan. May hagdanan siya. Diyan. Tapos sa taas niya yung bed. Tapos sa ilalim niya, parang computer table or study room. Which is, lagayan ng mga things niya. Yan. May lamp. Pwede niya ilagay dito yung computer, yung table, yung computer. Tapos ito yung mga drawers niya, which is very good. And table, chair. Yan po yung tsura niya guys. Hello! Welcome to my home. So, ito po ang aking makeup area. And this is my bed. Ang ganda! Cabinets. Mga dabit ng asawa ko. Mirror. Tapos dito pala yung CR. Welcome to my CR. Shower room and utilities. And then kitchen. And this is the kitchen at yung salas. Tsaka ito pala yung yung bedroom pala ni Erica. Ito. Tingnan natin. So, dito yung bedroom ni Erica. She's 3 years old now. And then the next one, ito yung magiging bedroom niya. So, kung may kunyari, may mga kasama siya, pwede rin siya makitulog dito. Ito pwede rin siya makitulog dito, which is super cute. Yan ang salas. Yan. Living area. Tapos ito naman yung dining area. Tapos ito ang kitchen. Yan. May idea na kayo sa mga kitchen. Lagayan ng mga plato. Anong niluluto mo, Ben? Medyo kulang pa sa ingredients. Malapit na pang maluto. Tsaka, wait lang, magtitipla kita ng juice. Okay lang ba? Ano bang juice ang gusto mo?
Ito naman guys, pwede nyo i-design sa labas ng bahay nyo. Ito naman yung garden style. Garden style. So guys, ang kagandahan dito guys sa IKEA is, tanggalin natin yung face mask. So ang kagandahan dito guys sa IKEA is pwede mo pong hawakan yung mga gamit, gamitin yung mga gamit, upuan yung mga sofa, higaan yung mga beds, pwede, hindi ka po nila sasawayin. So yun ang kagandahan dito sa IKEA.